Hindi na pink. Hindi na fully pink yung trees. Hinawakan nga natin. Bango, ang bango-bango. Parang nag-snow ng flowers. Sa Japan. Oh, look at that. Ang dami. Dapat ilili na natin yung maliit lang din doon. Ayan. Kaya, Patingin, kuya. Wow, ang laki. Mas malaki. ganun lang. Ganun mo ba? Dede, kayo mo. Yan, laki ah. Sige, kayo mo. Di ba, Eric? Masarap? Flowering Ang ganda na no, white ang mga flowers. Mas maganda siya picture yung asing gawa ng ano na siya. So show yung mga ano nila, damba. Ang galing. Ba't ka pumalakpak? Sa Pilipinas, pag naman na pumapalakpak ka, naman na lumilipat yung mga yan. Ah. Nayala ko dito, baka sabihin ko ingay. Ang itim mo lalo. Yung ano, lighting. Bakit ka kasi against the light? Oh, explain mo ulit yung sinabi mo sa akin kanina. This is what you get from using your vacuum for so long and not cleaning your brush. Under this. Samsung Jet. So that's hair. Yeah, this is tons. Yes. See, that's the brush. I'm the brush. Yes, we're breathing again. Poor brush. See? That's the bristle for this vacuum. A little bit here. Okay, I got it here. Careful lang, huwag makat yung mga hindi dapat makat. Dito na sa dulong kapal. Mga kapal pa. Stubborn hair. See? Ito yung dulo sa kabilang side. Meron pa rin. Ito ka nanay. Okay. Happy? Yeah. So, madali na maglinis yan ngayon. Huwag mo na i-close up yung avocado. Hindi naman nila alam na... Hindi sa itsak kulay, makikita mo na hindi na okay. Okay lang na. Yan ang Maraming ano. totoo. Yan ang topping. Totoo.
Ala, pati doon, violet. Oh, ang gala. Ang ganda-ganda naman. Let's go. Hindi na pink. Hindi na fully pink yung trees. Green na siya. Halong pink and green na. No? Ayan yung kapag punta natin dito. See? Ang galing. May ibon. Naubos na kanyang flower. Paubos na. Oopsie. Paubos na. Pero meron pa. Makan nga natin. Let's touch. Bango. Ang bango-bango. Oh. Daming flowers sa sahig. Yes. Parang nag-snow ng flowers. Sa Japan this time. Wala pa rin bird seed. May manok pa doon. So yun o, ang dami niyang dandelions. Ni-ni-ni-ni-ni-ni. Di-di-di-di-di-di. Amazing! Pati dito sa other side, oh. Oh, doon oh, ang dami-dami. So pretty. Isang buong field. Hi, Jack. Oh, look at that. White na. Patch, ano siya? Saan ka pupunta? Saan kayo pupunta? Wait lang. Hintayin nyo kami. Asa maliit? Ayun. Oo nga, dami nila. Barkada. Tara. Don't go. Not yet. Oopsie. Wala na. Tapos babalik yung date. Ang cute ng mga white, oh. Na flowers. Uy, ang cute ng mga violet. Oh, ang dami na nila. Oo nga, nakita ko yan. Yan yung mga white. Yan yung mga Orange, the violet. bird, nakita mo. I know. I didn't see it. Sorry. Tara, punta natin si Papa Patrick dito sa ang daming kulay puting dandelions and yellow dandelions. Hindi ko alam kung yung bang yellow ang dandelion o yung puti, pero yeah, yun nga yun. Ang ganda. Grabe, I can't believe it. Arte, English pa. So yun.
Ang dami. Grabe siya. Siguro sa yung mga taga rito, wala lang sa kanila. Oh, normal lang sa nila eh. Normal lang sa kanila yan. Sa atin kasi is Ibang klase. nice to see na marami pa rin ganyan. Ano? Kasi nung isang araw na dumaan tayo dito, wala yung mga yan pa isa-isa. Matutuwa na ako pag may nakita akong isang ganyan. Tapos ngayon, ang dami-dami. Kasi siguro dahil umulan, no? Ganyan. Ganun. Squirrel. Kailangan, asan ang squirrel? Ayun. Oo, nakita ka. Meron pa doon sa loob. Oo. Wala talaga. Yeah. Ayun, so, it's a beautiful day. Ang daming mga children. Woo!